Hindi makatulog si Sam. Bumangon siya mula sa kama niya, saka bumuntong hininga. Ilang beses ba siya dapat malasing sa kakatitig kay Gino para lang masanay siya sa presensya nito? At gaano katagal niya dapat itanggi ang sakit hanggang sa mawala ito? 8 hours. Iyon pala ang oras na ginugol niya sa presensya ni Gino, pero pakiramdam niya ay gusto niya nang tumakbo palayo. She opted to be alone, then be in the same room with the man she loved, who was now in love with her sister. Kailangan niyang masanay doon, hindi ba? Kung hindi lang sana sinabi ni Leo ang tungkol sa painting. She stood up and dressed properly. Isinuot niya ang hoodie niya at tagpa siyang lumabas. Nang iwan ng napakaraming tanong ang sinabi ni Leo. Why did he paint her? May kinopyahan ba ito sa larawan niya? Kung oo, saan ito nakuha? If he didn't have a photo, did he remember her too well to be able to paint her clearly to the point that Leo recognized her? At may isang tanong na hindi niya alam kung magugustuhan niya ang sagot. Did he paint her because she was a special part of him? Dumiretso siya sa likod ng resort kung saan mayroong stream that served as a water reservoir sa pinakadulo ng stream. Nandoon ang playhouse niya na ginawa ng papa niya noong rest house pa lamang iyon ng lola niya. Nagpapasalamat siya sa management na hindi iyon giniba. Maybe because she used to go there each time she wanted to run away. Which was often off limits din naman kasi ang ibang guests doon. Bahagya niyang hinawakan sa balikat si Mang Doming. Nang makarating siya sa may gate papasok sa reservoir, ito ang gwardiya doon. Mukhang nakatulog na naman ito. Sam, ikaw pala. Pupunta ka ba ulit sa kastilyo mo? Anito pagkatapos kusutin ang mga mata at makilala siya. Ngumiti siya. Opo, di ako makatulog eh. Umiling-iling siya. Sige, pasok ka na. Nandun naman si Jerry sa lodge malapit sa playhouse mo, kaya sumigaw ka lang na malakas pag kailangan mo siya. Pinagbuksan siya nito ng gate, saka sinamahan papunta sa bangka. She had to ride a boat para makarating sa playhouse. The reservoir was lit by yellow lamps and now had CCTV cameras surrounding it. The dim lightings of the lamp and make the place look romantic. Mga 10 hanggang 15 minutos via boat ride ang kuhugulan para makarating sa playhouse niya. Sam, hanggang alas 12 lang shift ko ngayon dahil nasa lodge si Jerry at nakalak naman itong gate. Doon ka ba talaga matutulog? Ani Mang Doming habang tinutulungan siya sa bangka. Opo, Mang Doming. I know the drill. Alas 6 po bukas ha. Nang makarating siya ay saglit niya munang tinignan ng playhouse. It was 8 feet tall and only 3 grown-ups could comfortably move inside. Rainbow colors ang pintura nito at kulay orange ang pinto. Maliit lang ang 2 bintana nito. She could still remember the days that she spent there as a child. Natigil siya sa pag-iisip nang biglang gumalaw ang bangka niya. Kinabahan siya. The last time she checked, crocodiles can't survive in the reservoir. Or, can they? Napalunok siya. Agad siyang bumaba ng bangka at inabot ang paddle, readying herself to hit what was in the boat. She heard a moan. It must be a wildcat or boar or bloody hell. Napasingap siya nang wagya itong bumangon. A shadow of a man appeared, his right hand on his head as if experiencing a headache. Sino ka? What? Anong ginagawa mo sa bangka ko? Nang tuluyan na itong bumangon, ay agad siyang nagtangkang hahampasin ito. Teka, sama ko to. Hindi niya itinuloy ang paghampas. Naningkit ang mga mata niya nang pagkatapos ay nanlakihan nang makita ito. Gino? Oh God. Ano to? 10 minutes na lang. Lalangin ko ng kaya. Kaso shit, di pala ako marunong lumangoy. Kung dadalhin ko naman itong bangka, walang sasakyan si Gino. At pag iniwan ko siya dito, makakita siya ni Jerry at pagpakamalang magnanakaw. Napangiti si Gino sa pagpapanik ni Sam. Nang magdesisyon siyang maupo na sa Bermuda grass na pumapalibot sa lugar, ay nagsimula itong maglitanya. The woman was not even aware
how cute she was while plotting ways to get rid of him. At hindi siya makapaniwala na hindi siya naiirita sa pagpaplano nito makawala sa kanya. Maybe because he knew she had no other way out and she had to spend the night with him. He loved the water. Kaya naman nang makarinig siya ng agos ng tubig habang naglalakad-lakad siya sa dilim, ay sinundan niya iyon. Nang mag-trespass siya kanina sa isang gate na may natutulog na gwardya, ay hindi niya alam na matatagpuan na lang niya ang sarili niyang kasama si Sam. Nang makatulog siya sa bangka ay hindi rin pumasok sa isip niya na magigising siyang tangkang aampisin ni Sam ng paddle. After all, he decided to go there to get her away from his thoughts. Ngunit hayon ito, hindi pa nakontento sa isipan niya at nagpakita pa sa kanya. Sam! Tawag na rito nang hindi pa rin ito mapakali. Tumingin ito sa kanya. Hindi lang noo ang nakakunot kundi ang buong mukha nito. Ano? Let's just spend the night here. Kumurap-kurap ito. Boyfriend ka ni Karen. So, wala naman tayong ginagawang masama ah. Tinitigan siya nito ng matagal. Wala ni katiting na magandang emosyon sa mga mata nito. Pagkatapos ay umisbid at umiwas ng tingin. You're really a jerk, aren't you? He scoffed. What? Why? Tinignan siya nito at muntik na siyang mapailag sa sobrang talim niya noon. Paano man nagagawang makasama ang taong mahal na mahal ka pero hindi mo kayang mahalin? For the love of God, Gino, don't give me that look. We can't pretend that 5 months ago did not happen. He had to look away. How can he when he knew all he did was to lie to her? Dahil mas mahirap na sabihin dito ang totoo kesa sa itanggi dito ang nararamdaman niya. Ayaw niyang aminin sa sarili pero takot siyang malaman nito na hindi siya nito ang taong minahal nito. Sigurado siyang kamumuhian siya nito. How can he survive that? He'd probably die. Ayaw niya rin naman na makita itong nasasaktan at umiiyak dahil sa kanya. But hurting her was easier than hurting himself. Dahil duwag siya. Dahil mas matapang si Sam sa kanya. Dahil kapag siya ang masasaktan ay hindi niya kakayanin. Sasabihin naman niya ang lahat kapag handa na siya. Ang tanging dasal niya lang ay mahal pa siya nito sa oras na iyon. Napapitlag siya nang bigla na lang itong umungol saka nag-squat, covering her face. When will I ever stop embarrassing myself by telling you I love you and hear nothing similar in return? Instinct na lang nang tumayo siya at nalapitan ito. About to wrap his arms around her, pero agad siyang natigilan nang napansing nagpapadala na naman siya sa nararamdaman niya. Feelings were troubled. He had to control them. Because the last time he allowed those emotions to take over, half of him died. Kaya naman imbis na yakapin nito, ay inilipat niya lang kamay sa balikat nito. Hey, he said, shocked by the emotion in his voice. I'm supposed to hate you because you broke my heart. Anitong nakatago pa rin ang mga kamay nito. Pagkatapos ay binaba ang mga kamay at tumingin sa malayo. A trail of tears on her cheeks. Pero tong pesting puso ko na sana yatang sa kakatibok para sa'yo kaya hindi na marunong tumibok para sa iba. Yung sa akin din, Sam. Muntik niyang may sagot. Alam niyang corny at gasgas na ang pumapasok sa isip niya. Pero sa totoo lang, ay pakiramdam niya, pangalan ni Sam ang tunog ng heartbeat niya. And he wanted to tell her. Pero paano? Hinahawakan niya ang magkabila ang balikat ni Sam at iniharap ito sa kanya. Pero hindi ito tumingin sa kanya. Sam, please look at me. Medyo matagal bago ito tumingin sa kanya. He felt her shivered when he brushed away the tears. He wanted to be this, the man to make her cry, and the same man to wipe it all away and make her smile.
He only had to take a leap and surrender. How about a deal? He said, caressing her face. This must be how heaven feels like. Ngayong gabi, hindi tayo magkakilala. We're strangers, and we just met each other. Just for tonight, Sam. Let's forget everything else and start anew. Nang tumingin ito sa kanya, ay bahagyang ngumiti sa katumango. He felt a strong surge of happiness. Tonight, he will let go. Tonight, he will rest his mind and allow his heart to speak. Tonight, he will introduce Flip. She was falling in love again. Not with the boy she was infatuated with when they were in high school, but with the man who was currently watching the stars with her while listening to the songs on the radio. Not with Gino, but with Flip. Pumayag siyang maging estranghero sila sa gabing iyon. He was Flip, a Filipino guy from America who went home to the Philippines to be with his family. At siya naman si Sam, isang babae na gagawin ang lahat para sa isang tasa ng cappuccino. Habang pinagmamasdan niya si Gino na kasilukuyang nakatingin sa langit at nakikinig ng kanta sa radyong kinuha niya mula sa loob ng playhouse, ay naihinwa niya na hindi na ito ang Gino na kilala niya noon. He was a grown man. Nagkaroon ng edges ng mukha nito na mistulang isang perfectal sculpture ng isang museo. His childish smirks were gone and were replaced by sexy half smile. Ang postura nito ay hindi na tila batang paslit, kundi isang lalaki na nagpapakita ng lakas at proteksyon. I love this song. Hindi inaasang sabay nilang banggit ni Gino nang magpalit ng kanta sa radyo. Natawa sila pareho. The song was Every Time You Go Away by Paul Young. I never thought you liked songs from the 80s. Ano yan kay Gino? Nako, napakadaming bagay tungkol sa akin ang hindi kaya ng imagination mo. Ani pa nito. Sinabihan nila pareho ang kanta. Umiwas siya ng tingin na matapos ang kanta at nagmulat na ito ng mga mata. Sorry, nadala ko. Anito. Umiling siya. Wala yun. Paborito mo bang kanta yun? Hindi naman. It's just a soundtrack of my life. Anitong hindi niya alam kung anong emosyon ang nasa likod ng mga salita. Iba favorite song ko. Ano? When You Say Nothing at All. Nakangising wika nito. Nag-init ang mga pisngi niya, saka nagpaiwas siya ng tingin. Tumawa ito na malakas. Joke lang. Lumabi siya sa kayumako para itago ang ngiting lumalabas sa mga labi niya. Sam, let's play a game. Tumingin siya rito. Anong game? A question for a question. Magtatanong ka sa akin at kapag nasagot ko, tatanungin naman kita. Just random and personal questions. Pero kapag tumanggi kang sagutin ang isang tanong, I'll get to ask you personal pride. Related. At kapag hindi ko pa rin gusto yung personal question, you have to pay with a kiss. Sasagutin ko lahat iyan. Agad na wika niya. Lumapad ang ngiti nito. You get to ask first. What makes you cry? Naningkit ang mga mata nito. Unfair? Pasa ko dyan. Game. Personal question. Ano yung isang bagay na ipinaglaban mo ng sobra-sobra? Saglit itong nag-isip saka sumagot. A painting. May isang bahagi sa katawan niya ang lumukso. Yung bahagi na nasa may ilalim na kaliwang balikat niya. Anong painting? Sa art class. Sa art class namin noon sa Amerika. Final project namin ay yung gumawa ng isang artwork na gusto namin. Any topic, any muse, anything we want to express our feelings with. I drew something red. A color I incorporated with anger and love. Inubos ko lahat ng oras ko doon. Effort, skill, and even myself. I exhausted the contradicting feelings of anger and love I had for my muse.
Ibinuhos ko lahat pero hindi nagustuhan ng professor ko. He gave me a grade of C for that painting. C. I worked hard for that painting and he gave me a C. Sinugod ko siya sa office niya and asked for explanation. Tinanong niya ako kung bakit hindi ako nasatisfy sa grade ko. And right there, in the middle of the faculty room, I spilled my guts. Halos manigas siya sa kinauupuan. Yung painting bang tinutukoy nito ay ang painting na sinabi ni Leo? Kung iyon nga, siya ba ang muse nito? The one he was angry with but he loved so much. Sinabi ko kung gaano ko kamahal yung muse ko, even if what I felt was contradiction of anger and love. I was angry at her but was madly in love with her. At the same time, I pointed at my painting and said, "This person is a vital part of me, and C is not enough to give it justice." Na baka kailangan ng 10 A+ bago mapatunayan ang importansya nito. Anong sabi ng professor mo? Ngumiti ito. Ginawa niyang C+ ang grade ko dahil doon sa explanation ko. Nagtatawanan sila. My turn, ani Gino. What scares you, Sam? Being trapped in all sense of the word. Ikaw, anong kinatatakutan mo? Be eaten alive by my emotion. Favorite movie? The Notebook. Favorite food? Double cheeseburger. How many times have you been kissed? Hindi niya nagawang sumagot. Ano ang isasagot niya ay wala pa. Fine. Ask me a personal question. His face turned serious. Why did you really run away from me, Sam? Napatirik siya ng mga mata. We've been there, Gino. Flip whatever. Sinabi ko na sa iyo ang rason, hindi ba? Ayoko nang ulitin dahil the last time I explained, I remember it was followed by pain. They were both quiet after she said that. Naging seryoso na din ang mukha ni Gino. Hindi niya tuloy alam kung malibang yung mga sinabi niya. A sound just ended on the radio, and she was almost swept away when the next song played. When you say nothing at all, lalo na nang tumayo si Gino. Inilahad niya ang kamay at nagsalita. Let me make it up to you. Ano to? At least get me this dance, Sam. Hindi pa ba sapat ang 10 taon kong paghihintay? Nanginginig ang kanang kamay niya nang unti-unti iyong umangat para tanggapin ang kamay nito. And the moment she knew, she was being swept away again. With the same man, but a different person. With the same feeling, on different time. Nagpaubaya siya. Why did you run away from me, Sam? Muling tanong nito. This time, she answered, We're always afraid of things we can't control. Ganun ang naramdaman ko. I fear those feelings dahil hindi ko alam kung ano ang pwede nilang gawin sa akin. Ang isa pa, I saw those people look at you with disgust. You were asking me, Samantha Sanchez, one of the lowlanders, for a date anyway. Your friends might downgrade you and they will judge you. People will look down on you because of me. I hated how I was bullied. I didn't want to drag you with me, Gino. Hindi mo yung desisyon, Sam. Tuluyan na siyang napapikit. The pain started surging. Kung mahalang sana siya ni Gino, ay gagawin niya ang lahat para lang makasama ito. She wanted to ask since there were strangers tonight. Ask it, Sam. I will answer honestly. Anitong tila nabasang nasa isip niya. So she did. Bakit hindi mo akong kaya mahalin? It took a while before he could answer. You deserve more than me, Sam. Hindi ako karapat-dapat sa'yo. I will never be. Dapat sa'yo yung taong aalagaan ka at kaya kang pagpasayahin. Inilayo niya ang mukha niya sa balikat nito at tinignan nito ng mga mata. Hindi ikaw ang dapat magdesisyon yan. Whether you're good enough for me or not, it's my decision.
He cupped her cheek with one hand. Someday, I will be able to tell you everything. If it's not too late, I will come after you, run after you. Pero ngayon, Sam, hindi. Patawarin mo ko, pero hindi pa ako maniniwalang karapat-dapat ako sa'yo. Iniwas niya ang mukha niya sa kamay nito, saka yumuko. Tears were threatening to run down her cheeks. He was troubled. He was afraid. And he had reasons. Gusto niya malaman ng mga iyon. But tonight, she just had to leave this fairy tale because this might be her only happy ending.